Hi guys! Today, gusto kong i-share sa inyo kung paano nga ba gumawa ng envelope system at ano bang mga at ano ba yung purpose nito kung bakit namin ginagawa ito. So, first, ginagawa namin itong envelope system dahil gaya nito, which is papakita ko sa inyo mamaya. Ginagawa namin ito para alam namin kung saan pupunta yung pera every month or every quinzena. Kailangan may inilalagay ka sa mga envelope na nakabudget mo doon. So, yung envelope, it depends sa inyo kung ano yung gusto nyong paggastusan. Which is, kung example sa Christmas, mga gas, ganon, kailangan maglagay kayo ng yung envelope para doon, para alam mo kung meron ka pa bang panggas, meron ka pa bang pambayad ng kuryente, para ang iyong pera, hindi nagkakamix-mix na kumukuha ka na kumukuha. At the end of the month, na-shock ka na dahil wala nang natira, diba? So, yun. Pero hindi ito magiging effective kung hindi ito magiging effective kung wala ka naman din control sa sarili mo na kuha ka lang ng kuha. So, um, dapat ano talaga, tinatrabaho talaga ito. Hindi to basta-basta lang na dahil naka-envelope ka, makakaano ka na, makakaluwag-luwag ka na sa buhay. So, kailangan ng hirap din, mahirap kontrolin sarili natin, 'di ba? So, yeah. So, first things first na ginagawa namin, yung ginawa ko talaga is gumawa ako ng, ewan ko kung nakikita nyo, things to save. Yan, things to save. Yan. Tapos yan, may mga erasure dyan. Maglista kayo. Kung ano yung, it's depend kasi sa household natin, sa ano natin, kung ano ba yung gusto nating paggastusan. So, kami, after ka na maglista dito, lista mo kung every month or para hindi ka masyadong malakihan. Every kinsena yung sweldo. So, kung sa isang kinsena, for example, sa gas, so, ipaglagay na lang natin yung gas is 750. So, sa isang buwan, 750. So, kailangan mong i-half yun ng magiging 375 na lang. Every kinsena. So, yun. So, yun, kailangan mong ilista yun dito lahat. Lahat, as in lahat. Kung ano yung gusto mong pagkakagastusan. So, yun. Tapos, ilagay mo rin yung mga utang nyo. Yan, may credit, which is private na yan. Tapos, mga bills, like mga water bills, electric bills, ganon. Mga internet bills. Yan. Tapos, lista nyo lahat dyan. So, matotal, kung ilan ba dyan, kung magkano ba yung ano nyo. Isama nyo na rin doon yung monthly expenses nyo sa groceries. Siyempre, kasama yon, diba? Lahat. So, lahat. Nakalista dito. Nakalista lahat dito yung isi-save nyo every month at saka yung mga bills, mga expenses. Ganun. So, all in all, may total ka na. So, yan. Pero syempre, dapat yung total mo, hindi naman lalagpas sa sahod mo ng isang buwan. Yung sahod mo, 10,000 lang. Tapos yung expenses mo every month is 15,000. So, dapat, mag-adjust ka kung saan ka pwede mag-adjust. So, yan. Tapos ito, yan, yung ibabaw lang yung ipapakita ko. Yan. Ito yung aming envelope. Sobrang dami, no? So, iisa-isahin ko siya. So, we have savings. Yan, may savings kami. Meron din kaming computer para sa computer repair. Kung if ever na magkasira ng ulo yung aming computer. So, meron kami nakabudget dyan. Tapos ito sa aming grocery bills. Grocery bills, mga groceries personal namin like mga sabon, mga shampoo, ganon. So, naka-separate yan. So, yan. Tapos yan, nakikita nyo yan. May nakalista dyan.
mga grocery receipt. So, mga receipt lang ito kasi wala na tong laman kasi binili ko na. So, yan, mga receipt. Tapos, ito, iba to, mga expenses to. Yan. Basta, depende na sa inyo kung ano yung mga expenses na ano nyo. So, yan, sa loan namin. Yan, loan. May loan. May envelope kami sa loan. For occasion, para sa mga may okasyon. Tapos, yan, sa aming kuryente, sa aming gas, clothes, syempre, ba't may budget ka dyan, para hindi kukunan mo yung, ano mo, buwan-buwan. Yan. Ang aming internet bill. Ito, may utang kami, may ibang utang. Yan. Tapos yan. Haircut ito. Haircut ng mag-ama ko. Yan. Tapos, toys ng anak ko, naka-separate din. Tapos, ito sa aming utang. Meron kaming utang na 750 a month. So, laag or mga everyday na mga pamasahe, ganun dito ko kinukuha. So, sinaseparate ko siya. Tapos, ito, ang aming groceries. Yan, nakikita niyo yan. Marami akong lista. Yan. Pero, hindi ko muna siya i-ano ngayon, i-discuss. Sa next vlog ko na lang. So ibang topic naman yun. So, yun. Yun yung aming envelope system. Ano ba yung ginagawa namin dito? Every month, naglalagay ako dyan. Tapos, for example, sa savings. Pag nakalagay na ako dyan, hinuhulog ko na siya agad sa savings account namin. Tapos, ang importante lang talaga dito, for example, toys ng anak ko. We have 200 a month sa toys. Toys niya. But, kung wala nang laman, huwag mo sasabihin kukuha ka dun sa ibang envelope. Sasabihin mo na, pag iano ko na sa next sweldo, lalagyan ko na lang ulit yan. Hindi pwede. Kung wala nang laman, di huwag kang bumili ng toys. Diba? Yung ganun yung kasimple. Kung meron kang gustong bilhin na medyo lagpas 200 na toys, so, huwag mong ibili. Yung ngayon na month na 200 pesos, huwag mong ibili. Tapos, maa-add yun sa next month. So, saka mo siya bilan ng ganun kamahal na toys. Hanggang sa mag-add, hanggang sa maabot mo, ma-reach mo yung price na gusto mong bilhin na toys. So, yun. Pero kung wala nang laman, di wala na. Diba? Huwag kang kukuha sa ibang kasi dyan nasisira yung budget natin. Nasisira talaga siya, as in, guys. Maniwala kayo sa akin. Napagdaanan ko na yan. Tapos, yun. Ganoon ako gumawa ng aking envelope system. So, yun. So, sana may natutunan kayo. Sana, mag-try din kayo kung kasi sobrang effective. Tapos, at least alam mo na may pera. May pinupuntahan yung pera mo, di ba? Alam mo kung nasaan. Tapos, tinatrack ko talaga yan. Nakalista lahat ng nag-grocery ako. Kahit 10 pesos nakalista yan kasi minsan, before nakakalimutan ko kung saan ko ba nagastos yung pera. Minsan tinatanong ako ng asawa ko, bakit gano'n? Bakit ganyan? Wala na ka ng ganyan. So, wala akong isasagot kasi mismo ako nakakalimutan ko kung saan ko ba ginastos yung pera. So, ngayon, para hindi niya ako tinatanong, nakalista yan lahat para alam ko din kung magkano sa isang buwan, magkano yung spending ko din. So, yan. Ganun ako mag-budget. So, please like and subscribe po and please comment below kung meron kayong mga katanungan. Yun lang po. Salamat!